What is up guys? So welcome ulit dito sa ating Yamaha L2 project. Build natin. Part 3. So ayun nga guys, andito tayo uli ngayon sa project build na Yamaha L2 natin. So gaya nga ng sabi ko is papalitan natin itong mga bearing. Then since wala pa ngayon and may nag-tip din sa akin yung katrabaho ko na may nakita siyang Yamaha L2 dun sa junk shop na napuntahan niya. Running condition siya pero may mga slight issues. So hopefully next week or sa part 4 or part 5 mapupuntahan natin. So sabi niya sa akin is kahit makuha mo lang yun ng 1.5, panalo ka na. Dahil wala namang papel. Pero ayun nga, umaandar at tumatakbo. So hopefully guys, sana meron pa yung next week at makuha natin. Ngayon sana pero punong-puno yung schedule natin ngayon. So ang gagawin natin ngayon guys is magpre-prepare tayo for painting. Ayan, yung chassis, yung tangke at itong makina. Then yung mga iba pang parts na mapipinturahan. So, hindi ko napapatagalin guys. Tara! So, gaya nga ng sabi ko last video, magpe-paint remove tayo ngayon gamit ang Samurai Paint Remover. So, bago ko umpisahan, bubugahan ng paint remover to is lilihain ko muna siya. So, gagamit tayo ng 80 grit. So guys, may dumi dito. Hindi natin natanggal noon dahil matigas siya. So ngayon, lumambot naman na siya. So tatanggalin na lang din natin. So ayan guys, tapos na nating maliha. Kunin na natin yung tangke at yung chassis. So maganda siyang gawing cafe racer guys dahil sa itsura ng chassis niya, pero ang goal natin dito yung stock lang.
So ayun guys, pause lang natin. So kung cafe racer lang talagang pag-uusapan, panalong panalo tong chassis na to. Tsura pa lang. So ayan guys, kung makikita nyo, natuluyan na siya. Yan, naputol. So paalala lang guys sa mga bumibili dyan, tignan nyo mabuti yung quality ng binibili nyong ganito. Dahil dito rin nakasalalay yung buhay nyo. So guys, kaya pala mahirap tanggalin. Tabingin na dito sa may swing arm axle niya. So yun guys, itong center stand niya hindi siya matatanggal since naka-welding. Welding siya banda rito. So, hayaan ko na lang siguro na ganyan. Kasama na lang yan sa lilinisan natin na nakakabit. So yun guys, hindi ko alam kung gumagana pa to. Pero kung hindi na, kailangan natin maghanap ng bago. So ayan guys, nahugasan na natin ng sabon at tubig. So may mga naiwan pang konting dumi dito sa baba. Sobrang tigas kasi, so gagamit na lang tayo mamaya ng wire brush. So bago natin applyan ng Samurai Paint Remover, lilihain muna natin siya ng 80 or 100 grit.
So after malihan ng chassis guys, ito namang gas tank. So ayun guys, tatapusin ko muna dito. Pasensya na kung medyo nabitin kayo. So alam kong nabitin kayo, maski ako nabitin din kasi. So ayun guys, balik tayo. Magpaparaffle kasi tayo ng t-shirt. Hopefully by katapusan ng November. So naghahabol tayo ng mga videos natin guys kasi ilang buwan din tayong walang na-upload. So ayun nga guys, pasensya na talaga pero di bale, once na na-upload na to, itong napapanood na tong video na to, after 5 to 6 days, meron na yung part 4 natin. So sa video na yun guys, magtatanggal na tayo ng pintura dito. At tatanggalin na rin natin yung mga bracket niya dati, dun sa sidecar niya. Ayan. Wala pa kasi ngayon yung in-order natin sa Shopee na yung lock kasi nawala ko yung lock ng grinder ko. Gaya nga ng sabi ko kanina. Then, ayun nga, yun. Also guys, shout out dun sa mga patuloy na sumusuporta. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo dahil kahit matagal tayong walang upload is andyan pa rin kayo nag-aabang sa mga videos natin na mga bago. Ayan. Kahit hindi pa natin natapos yung isang build natin, yung tracker, yung RS100 is andyan pa rin kayo. Salamat sa inyo guys. Ayan. Hindi ko na i-mention isa-isa dahil napakadami nyo. So comment down na lang sa baba kung ano yung mga naisip nyo pang pwedeng gawin dito guys. So ayun. And also soon magre-renovate din tayo dito sa mini workshop natin para maayos-ayos naman tignan. So guys, hanggang dito na lang muna. As always, ride safe. Peace!